Balik tayo ba? Yung pa rin lang. Sa hindi. Cold marker. Cold marker po. Kaya magkano kong quick quick? Apat 20 po. Dad. Go. Tawa. Wait. Marker. Magkano sa set no? 5.20 po. Tara pa video mo yan kaya ang Dito sa squid ball. 8.20 ito no? Speedball. 6.20. Ito. Kaya no? Naloy. Ano yan kaya? Trip. Oh. Ang taba, ano mo yun? Thank you ba yung wala mo? Ayan, bakit ka ba? Yung line niya.
Mano ko, te? Libre na mo. Ako bisa libre, kala kayo. Facebook wala. Bakit lagi? 35 po kaya ni Marabol. Tira tapos ka. Ilan? Na. Hindi kami nakali yun. Dito sa ako ng katawan. Kami sa akin kaya. Bol. Na?
Wala na rin. Ay, dagdag ba? Ay, sana mo na. Go, kami sa perta mo. Go,
Odol. Kuko ba sila? Dalawa? Dapat po umaga mo yung pupunta, madami. Pwede ako lang. Ay nga po ng kutsara tinidor din po. Dito. Magkano ang pera mo? Ayun pa ito. Pwede po sabaw po. Dalawang sabaw. Ay, ito. Nakuha ba? Bayad na ba? O mamaya na lang. Na? Ay, wala. Wala yan, Dam. Dam. Hindi, wala. Ito kasi nagkasasal, pero oh, gusto niya magpag...
konting ba? Ay. Video mo yung tindera, maganda. Para makita sa ibang bansa. Mais po, ma'am. Yan po, ma'am. Isa lang po. Iwasan ang pagtatapon ng basura kung saan-saan at sundin ang mga patakaran ng ating syudad para sa ligtas, maayos at disiplinadong pamayanan. Kaya Belro, isalsigan at Pilipino para mas mabilis, mas masalese at mas ligtas ang syudad ng San Fernando. Magandang araw po, mga Pilipino. Ito po ang task force kaya Belro, ikalinisan natin sa Pilipino. Nagpapaalala